Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa... Mas na Inaakala nga dito ni Justin na kinakampihan ni Eric itong si Giselle dahil sa pag-awat ni Eric dahil sa kinawa ni Justin na itinapon niya itong bulaklak. At maya-maya nga ay hindi nga mapakali itong si Justin at pinuntahan itong si Eric sa kanyang opisina at tinanong na ano ba ang nangyari daw sa kanya. At dito nga na ipinaliwanag ni Eric na it's a part of the show dahil nagsisimula pa lamang daw sila sa paghihiganti dito kay Giselle at bababagsakin itong effects. At dito naman na tila kinukuha nga ni Eric ang loob dito ni Giselle lang sa ganon ay mas madali nga nila itong mapabagsak. At tuwang-tuwa naman itong si Justin sa kanyang mga nalaman na nagpakitang tao lang pala ang kabaitan sa pagkampay dito ni Eric dito nga kay Giselle. Samantala, hulog na hulog naman sa bitag itong si Giselle sa ipinapakita ni Eric sa kanya at nagpapasalamat pa nga itong si Giselle dahil sa ginawa nga dito ni Eric at dapat daw ay hindi na niya iyon ginawa. At dito naman na sinabi ni Eric kay Giselle na hindi raw pwedeng ganon baka isipin ni Giselle na hindi niya tinuruan ng magandang asal ang kanilang anak. At dito nagtanong-tanong itong si Giselle kung ano daw ang dapat ah... Uh, iririgalo dito kay Justin. Nang sa ganon ay magugustuhan naman niya ito. At dito nga napalihim na sinabi ni Eric kay Giselle na mahilig itong si Justin sa mga mamahaling bag. Kaya agad din na bumili itong si Giselle upang iregalo kay Justin. At hindi niya sukat akalain na pagbuka si Justin sa nasabing bag, ay hindi niya nagustuhan at pinaggugupit gupit niya ito. At dito nga na ni Giselle ang ginawa ni Justin. Samantala, dito naman sa Estrella Stila, si na nga itong si Miss Pukwang na matuto upang ipakita dito kay Dr. Carlos Benetes na hindi uh, nagkamali siya sa sinabi niya dito kay Annalyn na walang matutunan daw itong si Miss Pukwang at patutunayan ngayon ni Miss Pukwang na mas madali siyang matuto at makikilala na rin dito ni Annaline kung sino ba itong sinasabi na may-ari ng Estridge Hospital at dahil darting nga dito itong uh, president ng Estridge na kasama itong babae na may-ari ng hospital ng Estridge at pakikilala na nga ng lahat kung sino siya at magugulat itong si Annaline dahil matagal na pala siyang hinahanap nito dahil yun pala ay si Annaline ang tagapagmana dito ng Eastridge dahil ina pala ito ni Lynette ang may-ari ng Eastridge Hospital. Yun pala ang dahilan na kung bakit iniwan itong si Annaline noon itong si Lynette ng kanyang ina dahil ng ibang bansa pala ito kaya nakapagpatayo ng hospital ng Eastridge at dahil dito ay magiging masaya naman itong si Annalie nang sa ganon ay magkakaroon na nga siya ng sariling lola. At hindi naman hahayaan ngayon ni Anali na basta na lamang magtatagumpay ang mga masamang plano dito ni Justin at Eric na pababagsakin ang Apex Hospital dahil nakatalaga na ito at hindi hahayaan ni Annalie na basta-basta na lamang nila magagawa ang mga planong iyon dahil mas mahalaga pa rin kay Annalyn itong remembrance ng kanyang Lolo Pepe na pinaghirapan na makuha muli ang Apex Hospital na dito nga kay Moira. Kaya gagawin lahat ni Annalyn upang hindi magtatagumpay ang mga balak dito ni Justin at ni Eric. Kaya magkakaalaman na nga yan maya maya mga kapuso kung kailan na ba makikilala ni Annalyn itong kanyang lola na si Doña Solidad. Yan lang po at marami salamat.